Turuan ko kayo paano gumanda yung sili, dumami ang bunga. Ito. Dudurog ka ng mga itlog. Balat ng itlog. Tigawak ka. Yan ha. Kailangan durog na durog. Durog na durog oh. Tapos okay dito. Lalagay nyo dito. Calcium yan. Maganda yan sa calcium ng sili. Para magandang tubo niya. Tapos wala nang lupa. Tatakpan mo ulit ng lupa. Yan. Tatakpan mo ulit. Para hindi sumingaw yung calcium. Papakita ko sa inyo yung pag marami ng bunga. Yan. Tagilid kasi pagkatanim eh. Part ulit.